Ikaw, ano yun? Kayo din yun yun? Akong saan di mo. Basta, bayari yung bayad yung nagawa. Hindi ka akong saan. Ako lang isihin mo sa Gcash. Masat na kunin mo. Sige, sige. Oh. Si Malan ikaw, ingin ko ni mo gaw kay masawa. Pak! Panawag o. Sama kasi panawag o. May kay. Pak! Ipon parang hindi na masig panawag. Oh. Tengok may si ayo yung may detolog buka ng mga tahanan. Tingok. Mga kamagyaang mo to mo agwa sa diri ko. Duda ko ba pabulbungin ko kasi ito pa ulo. Masaba ba? Ayaw pa kayo ah. Hindi na Kabalo sa ikay na ako tuyo niya. Mo to din sa tingog. Ito ako siguro ka na ba? barong. Ito. Pak! Yay, klaro na. Buwang kwarta yung buwang. Klaro na yung bayad. Klaro. Simple sa kayo. Wala sa diri na amo na yung motor. Wala na yung motor. So pasabot wala sa diri. Duda ko ba ako tulog ba siguro sa garo. Bayad. Samok kayo. Samok kaya. Bayad. Utang niya. Bumagin yung bayad. Hadlok na siguro hulma tawa na bubayad ng tata. Ay, yung tao na hassle kayo niya. Di ba akong kablakon siya? Dapat kamay ako kung hulma taniya ko. Yung bayad. Kita pa'y mag-hassle. Malutan. Terus panangay ba ninyo? Nah, ito rin yung buang mo mga Diyos. Go! Uy! No! Sabay tuyon mo? Alaw, sige, gusto yung ulan. Ako susunod. Ayun. Sa? Gusto mo tuyo mo, gaw? Ano, gamay lang ang problema gaw. Walang taon mo. May kwarta ko. Alam mo ko nga. Naamag kailangan kong kwarta kita. Ay, patay. Pila may kuwantan mo, gaw? Gamay lang gaw nga. Ayun mo siya. One time gaw. Pak! O, Pila. one time gaw. Doon ay nagkabala kasi ako lang bayaran niya. O, sige, kaya din, pwede na akong migsat mo. Na, ako ba isin mo sa Gcash, so, saan ako sin mo cellphone ba? Pare, may ano ko, gaw? Ay, despito ka ni, matay mo kong hawa ni. Masa mo, sa 30, bayari ko sa 30, gawa? Walang video limot ah. Ako kang bayaran kay saan mo kunin mo nga bayaran para sab nga imo gyapon ko palumon pohon kay di sa ko mo bayad sa ko matagam mo ganako. Pero mo lagi ang inigbayad ako kung dili ko kare diri gaw. Ay kabla ka bayaran dito kay akong inibayad ako nimo. Semana sweldo na ako. Ako lang ako walang isin mo sa Gcash. Ako ka chatan ba? Gayad yun. Ikaw, ano yun? Kayo din yun yun? Hindi mo na may bibigay yun eh. Yun yun? Ya, mo to gaw. Akong saan di mo. Basta, bayari yung bayad yung nagawa? Di ka akong saan di mo. Mo to tumanon niya ang kundi ko kare diri. Ako lang isin mo sa Gcash. Masat na ko nimo. Sige. Wala ka bayaran diri Oo. palagi kung gigulam nimo. Ya. Ano kay ikaw? Yo. Ibagong daga sa akong Ate nga. Basta bayari. 3 days later. Unsa naman? Bayaran na kasi mong kauban. Ningin ko diri, tawagan ako dito, tubag ng trabaho. Pwede nga, uwang bayad eh. Mo na, result yan na. Ingnan di kang dili na naganahan ng bayad. Ang tawagan? Ringan. Go! Mayong gabi na gaw. Kung sa may ato na nawag magagaw. Ngayon, gaw, iting bayad ng mga ganito ng matagaw. Nakalimutan ko nga, nakasakad na ko nimo sa kagulang tungod sa nga, naala ko nimo nga, kung ka na niya, ako lang isap nimo. Wala ka sa mo gaw kay. Kalimot sa gaw nga. Maayo ani palungon parang di na masig panawag. Gago! Ringan. Bago buang. Ligaw! Oh, Si Malan ikaw, ingin ko ni mo gaw kay masawa kay suko. tay. Pak! Ang imong payment gaw.
Mahal. Ayop ko ni bitay kapoy sige paningin nga. Kuan sige panawag o sama kasi panawag o. Paningin magini. Ya ayop ko ni kay. Sige Sa panawag. Subayad ba ang tata? Pero saan naman kung may kwarta? Mga yun ni palungon parang di na masig panawag. O pag kayo kabot sweldo ganin ningil. Sige panawag dayo. Tagbaw munta kay. Sige panawag. Hindi, wala na. Finish na. Kapamana ako nang ipakaw. Barinig kita sa mukha!